Ilang araw nang nararanasan sa iba't ibang pampublikong pamilihan sa Pangasinan ang mataas na presyohan ng produktong karne. Sa pag-ikot ang IFM News Team sa iba't ibang bahagi sa probinsya, naglalaro na sa 360 hanggang 400 pesos ang kada kilo ng baboy, habang ang manok nasa 220 pesos na rin ang per kilo mula sa 190 hanggang 200 pesos na dating presyohan nito. Dahil dito, nararanasan ngayon ng mga nagtitinda ng karne ang tumal sa bentahan sa merkado. Kadalasan sa mga consumer ay hindi na karne ang binibili dahil sa mataas na presyo nito. Dagdag pa nila, nabawasan na rin sa ngayon ang kanilang nabebentang kilo-kilo kada araw kung ikukumpara noong mababa ang presyohan ng nasabing mga produkto. Umaasa naman ang mga ito na sana umano ay bumaba na muli ang bentahan upang makabawi sila. Samantala, matatandaan na nauna ng inihayag ng Department of Agriculture na wala naman umanong nakikitang kakulangan sa supply ng parehong manok at baboy, kaya inaasahan ang magiging pagtugon ng gobyerno upang matukoy kung ano ang tunay na dahilan sa nananatiling pagsipa sa presyohan ng mga karneng produkto. IFM News. IFM News. IFM News.